Hi mga kaibigan, panibagong video, panibagong tutorial naman ang ating i-share sa inyo ngayon. Dahil ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano tayo mag-insert ng image sa Microsoft Word at paano tayo mag-save. So kung gusto mong matutunan yan, please keep on watching. So, dito na tayo sa ating Microsoft Word. So, start na tayo sa tutorial natin. At ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano tayo mag-insert ng picture sa Microsoft Word at pwede rin natin siyang ipaprint para pan-decorate natin sa bahay natin. So, marami tayong pwedeng gawin. Okay? So, syempre, una-una dapat meron kayong Microsoft Word sa inyong laptop kasi napaka-importante. Hindi natin magagawa yung tutorial kung wala kayong Microsoft Word sa inyong mga computer or sa inyong mga laptop. So, napakadali lang ang tutorial natin kasi kahit elementary ay kayang-kayang gawin ang tutorial natin ngayon. Okay, so start na tayo. So, kung makikita natin ito yung interface ng ating Microsoft Word. Tapos, maraming mga nakalagay dyan. Nandyan yung insert, page layout, references, mailings, review, and view. So, syempre, doon lang tayo magpo-focus sa kung paano tayo mag-insert ng pictures sa Microsoft Word. So, click natin itong insert. Tapos, click natin itong picture. So, dito maghanap tayo ng picture. Halimbawa, eto na lang yung batang ito, yung model natin. Ayan. So, wait lang natin. Okay. So, ayan. Eto, yung picture na to, ay pwede natin siyang palitan ng, eto, yung border. Hindi, pwede natin siyang lagyan ng design. Okay, so yung picture na to, pwede natin siyang lagyan ng design. Pero before that, click muna natin to. Ito, tapos behind text. Okay? So, para move natin tong object natin. Okay? So, tapos, pwede rin natin siyang liitan yung picture na to. So, kung may nakikita kayong mga dot na yan dyan sa gilid, pwede natin siyang liitan. Okay? So, para kapag ipapaprint natin, halimbawa, hindi lang isang gusto natin ipaprint, pwede natin siyang lagyan ng marami. So, eto, ganyan. Ayan. So, pwede natin siyang ngayong lagyan ng pwede natin siyang lagyan ng mga design. Eto. Diba, gusto natin ganito. Yan. Tapos, ganyan. Tapos, ganito. Ayan. Tapos, pwede rin natin siyang lang palitan ng border. Halimbawa, yellow. Okay. Diba? Tapos, pwede rin natin siyang ganon. Yan. Depende sa inyo. Ayan. Okay. So, eto. Ganito. Pwede rin. Palitan natin. Okay. Diba? Ganon. Tapos, halimbawa gusto natin siyang dagdagan. Ayan, lagyan natin siya dyan. Dagdagan natin. Punta tayo sa insert. Tapos, picture. Dito, maghanap tayo. Etong batang ito. Ayan. Ito naman wala siyang background. Yung picture na to. Behind text. Liitan lang natin. Ayan. Kunwari ganyan. Tapos, lagyan natin ng kulay. Ulitan muna natin. Tapos, lagyan natin ng kulay. Diba, kulay blue. Ayan. Tapos, duplicate na lang natin to. Copy natin. Tapos, Control V sa keyboard ninyo. Ayan. Tapos, eto, ganun din. Copy natin. Tapos,
Control V. Yan. Sa keyboard. Okay. So, pwede rin ninyong gawin na mas maliit pa dito. Halimbawa, gusto ninyo sa isang bond paper ay 6 na piraso or mas marami pa. So, pwede po ninyong liitan pa yung mga pictures na yan. Depende na po sa inyo. Kayo na po yung bahalang mag-isip, mag-design sa gusto ninyo. Okay? So, kasi ito ay for tutorial only lang. Yung ipinakita natin sa inyo kung paano tayo mag-insert ng picture sa Microsoft Word para ipag-print natin. Tapos, para hindi na tayo magbayad sa pag-develop. Kasi pag magpa-develop tayo, isa ay 8 pesos kung hindi ako nagkakamali. Sa 3R. Sa wallet size naman ay, magkano ba sa wallet size? 5 pesos ba? Hindi ko masyadong, kasi patagal na rin ako hindi nakakapa-develop ng mga picture. Okay? So, ganun lang siya kadali, diba? Ganun lang siya ka-basic. So, dito, punta tayo sa insert. Tapos, punta kayo sa picture. Pag na-click nyo yung picture, maghanap kayo ng picture. Tapos, click nyo yan. Tapos, insert. And then, ganito na yung makikita ninyo. Tapos, kapag dito na kayo, pwede rin ninyo siyang palitan ng mga design. Dito sa click nyo yung format. Tapos, dito pwede nyo siyang palitan. Depende na sa gusto ninyo na design. Okay? So, pwedeng ganyan. Pwedeng circle. Pwedeng ganito. Pwedeng, gawin natin ganyan. Pero pangit siya naman, diba? Ganito. Yan. Tapos, ito naman yung isa. Gawin din natin. Yan. Tapos, border. Palitan natin. Yan. Ito, palitan din natin. Diba? So, napakadali lang siya kung paano yung pag-insert ng picture dito sa Microsoft Word. Tapos, yung pag-save naman nito, sobrang dali lang din naman. Napaka-basic lang talaga yung ating tutorial. Okay? So, sa pag-save, madali lang. Click natin yung file. Tapos, pwede kayong mag-direct sa save. Pwede rin kayong mag-direct dito sa save as. Okay? Save as. Pili lang kayo kung sa this PC, sa desktop, sa documents, sa download, kung saan ninyo siya i-save. Okay? So, halimbawa sa atin dito na lang sa DJ Suite. Dito natin siya i-save. Tapos, kapag okay na, click mo tong save. Okay? So, ngayon, check natin kung nag-save ba yung ginawa natin. Okay? So, check natin. Okay, so eto na siya. Click natin itong edit documents. Okay, so ganoon lang siya kadali kung paano mag-save at kung paano mag-insert ng picture dito sa Microsoft Word. Okay? I hope nakatulong sa inyo ang ating tutorial. Kung nakatulong man sa inyo guys, please don't forget to click the subscribe button and notification bell for more videos update. Thank you so much. See you on next vlog.